Sa awa ng Diyos po makasipag. Kumita po tayo makasipag ng 6 na numero po dito sa ating YouTube channel po makasipag. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo po makasipag. Hi guys, it's me again, Simplian. And bago nga natin panoorin ng buo yung video yon is kilalanin muna natin kung sino ba tong vlogger na to para naman mas ma-inspire tayo kung paano siya nagsimula dito sa YouTube. So first is tingnan natin yung kanyang YouTube channel. So guys, siya nga po si Kuya Chris TV and meron na siyang mahigit 70,000 subscribers and 359 videos na na-publish. So baka sabihin nyo, kaya naman pala marami na siyang kuhang pera or kinita dito sa YouTube dahil marami na siyang subscribers. Hindi po. Syempre, kumikita po ang isang content creator dito sa YouTube sa views, hindi po sa subscribers count. Okay? And so, tingnan nyo yung videos muna niya. So, dito nyo mapapatunayan na kapag nagpursige talaga tayo dito sa YouTube, katulad nito ni Kuya Chris, is may mararating tayo. So, meron na siyang na-upload na 359 videos, napakasipag niyang mag-upload. Talagang napaka-consistent niya dito sa YouTube. So, papanoorin na natin yung videos niya about dun sa kinita niya. Okay? So, ito yon. So, kumita ako ng 100,000 halos dahil dito dapat gayahin mo to. So, ito. Okay, so yun, pinanood natin yung ads para tulong na din natin dahil finiture natin siya. Ay masipag ng araw po sa ating lahat. So ako lang po magpapasalamat po sa inyo makasipag. Ako lang po mag-appreciate sa yung tulong at suporta dito sa ating YouTube channel na Kuya Chris TV din po makasipag. At pati na rin po sa ating Facebook page na Kuya Chris TV din po makasipag. So yung makasipag, tayo po isang taon na po dito sa ating YouTube channel po makasipag sa pagsisikap, pagtitiis, pagtsatsaga, pagpupuyat po makasipag. Grabe talaga yung pagsisipag natin dito makasipag. Ayon sa awa ng Diyos po makasipag, dahil sa ating pagtsatsaga at pagsisipag makasipag, pagpupuyat, pagtitiis, talagang pinagtrabahuan natin dito makasipag. Nagbunga naman po ang aking pinaghirapan po dito makasipag. Dahil po yun sa inyo po makasipag. Kaya ito po, kumita po tayo makasipag ng 6 na numero po dito sa ating YouTube channel po makasipag. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo po makasipag. Hindi po ako kikita ng 6 na numero, ibig sabihin 6 digit. So, it starts with 100,000, di ba 100,000 pataas. So, yun. Hindi niya na sinabi yung pinaka amount, pero sabi niya 6 na numero. So, 100,000 yun in up. ganito makasipag kung hindi dahil po sa inyong suporta at tulong po dito sa ating YouTube channel po makasipag. Maraming salamat po sa aking mga avid supporters dito sa YouTube channel. Tayo po isang taon na po makasipag. At maraming salamat sa inyong pagsunod sa akin sa pagsuporta doon sa ating Facebook page na Chris TV din po makasipag. Tayo po ay 4 months pa lang po doon makasipag. Pero nandyan pa rin po ang inyong suporta at tulong niyo po sa akin. Kaya wala pong dapat papasalamatan kundi ang Diyos sa taas at kayo po makasipag. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi po ako mamonetize, hindi po ako kikita dito sa YouTube po, pati sa Facebook po. Maraming salamat po sa inyo makasipag. Dito sa YouTube makasipag, kumita po tayo nito makasipag. Dito po sa YouTube, ito po makasipag. Hindi pa po kasama doon sa ating Facebook po makasipag. Nagkaroon po tayo dito ng ganitong halaga po 6 na numero na pambayad sa utang natin makasipag. Dahil po yan sa inyo. Kaya makasipag, mag-YouTube din po kayo. I-encourage ko po kayo makasipag. Ngayon na ngayon po kasi mga kasipag, mas malaki po kasi ang sahod sa YouTube po dito sa views tsaka sa ads. Oo, mahirap makagain ng subscribers, supporters, viewers dito sa YouTube po mga kasipag. Pero tanging si YouTube po ay tutulong sa atin. Hindi tayo pababayaan. At malaki pa po ang kitaan dito sa views tsaka sa ads po mga kasipag. At meron pa po ditong appreciation mga kasipag. Yun po yung super thanks po mga kasipag.
pera na agad po yun mga kasipag. Hindi po yun stars gaya sa Facebook. Ang laban yan na yan sa Facebook mga kasipag, ay stars talaga. Kung wala pong magbibigay sa atin, mahina ang ads doon po mga kasipag, tsaka views. Alam niyo naman po si Facebook mga kasipag, hindi po kagaya kay YouTube na madali na po si Facebook makagain na sa followers, views po mga kasipag. Kaya yun nga lang ay ganun na lang po siya kaliit magbigay ng halaga. Yes, yung Facebook po kasi mabilis lang dun makakuha ng followers and views. Pero kuripot siya and hindi ka kikita basta-basta sa ads. Unlike dito sa YouTube na kahit na hindi pa monetize yung channel katulad ko, may mga ads na dyan. Kaya pag na-monetize yung channel natin is meron tayo agad kikitain sa pamamagitan ng ads. And yung sinasabi niyang appreciation dito sa YouTube na super thanks, super chat, super stickers, is donation din yun ng mga viewers mo dito sa YouTube. Katulad din ng sa Facebook. Pero mas maganda talaga dito sa YouTube. So mag-YouTube ka na. So yun. Sa ating pinag-i-importan. Kaya labanan talaga doon sa stars po mga kasipag. Dati po, alakas na kita nung kakalans lang po dito kay Facebook Reels noong February po. Pero ngayon mga kasipag, binago na po dahil siguro nalogi po si Facebook. Kaya encourage ko po kayo mga kasipag, mag-YouTube din po kayo mga kasipag. Kasi malaki ang kitaan sa YouTube, sa ads, tsaka sa views at iba pa. Meron pa siyang mga about na kitaan, affiliate, yan, business, yun mga kasipag, super thanks, di ba? Super stickers, di ba? Super chat. Grabe mga kasipag ang kitaan sa YouTube po. Sipagan lang talaga natin, tiyagaan lang talaga natin po mga kasipag. Kung ako nga mga kasipag, kinaya ko po. Kung nakikita nyo ang aking mga background, meron ba akong binabantayan na baby, yung mga background ko sa paligid ay napakasikip, maingay, hadlang sa akin. And then, meron pa itong mga ingay sa mga sasakyan sa labas, mga salita ng mga tao. Kinaya ko po yun mga kasipag kasi nga meron po akong pangarap, meron po akong biggest why dahil talagang alaki ng pangailangan natin mga kasipag. Kaya talagang nagkanda sipag-sipag, kanda puyat-puyat, talagang kanda tiis-tiis talaga mga kasipag. So ito na po yung bunga natin mga kasipag. Hindi po tayo magkakaroon ng numero na 6 o 5 mga kasipag, mapa-Facebook man, mapa-YouTube man, hindi tayo magkakaroon ng ganyang numero o pagpapalarin pa mga kasipag, baka abutin pa ng 7 yung numero natin. Meron natin pambayad sa mga utang at pambili sa ating mga pangangailangan po mga kasipag sa mga gusto po natin. Yan mga kasipag, puyatan nyo lang po mga kasipag, tiyagaan nyo pa po mga kasipag, sipagan nyo pa talaga ng todo mga kasipag, pagtiisan nyo pa talaga mga kasipag. Lakasan ng loob, kapala na mukha, ganun na ang labanan. So maraming salamat sa inyo mga kasipag. Maraming salamat po sa inyo po mga kasipag. Kung hindi dahil po sa inyo talaga mga kasipag, hindi po ako kita ng ganito. Kaya maraming salamat! Natawa talaga ako sa kapala ng mukha. Yes, kasi dito talaga sa mundo ng social media, kung gusto mong kumita, kapal-kapalan mo yung mukha mo. Pero hindi naman to the point na tingnan mo, 'di ba? Pag nagvo-vlog tayo, ang daming mga istorbo, alam mo yung sasakyan, yung mga manok, minsan yung mga anak natin or yung mga tao sa paligid natin, 'di ba? Pero yun nga yung sabi is determination and tiyaga, 'di ba? And kasi kung hindi siya nagtiyaga or nag-quit siya, hindi siya sasahod ng ganun kalaki. So, yun nga yung sinasabi ko, kapalan ng mukha, pero hindi to the point na bababuyin mo na yung sarili mo, kung ano-ano na yung ginagawa mo na bawal, nalalabag na sa community guidelines kasi alam nyo naman, ang YouTube is mahigpit din, so mag-ingat rin tayo and ang gawin lang nating content is yung mga ayon sa community guidelines. So yun, so I hope nakatulong sa iyo ang video to ay na-inspire ka sa kwento ni Kuya Chris TV and subscribe mo ang kanyang YouTube channel and of course yung aking YouTube channel din, please paki-subscribe and kung gusto mo yung video kong to, kindly like and maraming salamat sa panonood. See you again next time. Bye! Living life, every day, late at night, not okay.